Welcome back to my YouTube channel! And for today's vlog ay what's inside my wallet. So ayan. I decided kasi kahapon ba yun, nakabili ako ng bagong wallet. Char. Kasi po ang aking wallet ay medyo matagal-tagal na siya. So may nakita akong wallet kahapon, and then when I first saw it, I fell in love. So, love at first sight with the wallet. So, I decided na bumili ng bago. So, nagpag-isipan ko na ipakita ko sa inyo kung ano ang laman ng aking wallet. So, that's it. So, ayan, ito po ang aking wallet. Yan, ito ang aking wallet. Napakaluma na niya. O, diba? Tingnan niyo yan, oh. Wala na. Mga ano na siguro to 5 years, 6 years. So ayan, matagal-tagal na siya. And actually, gusto ko pa siyang gamitin kahit ano na, sira na siya diyan. Ayan, sira na siya. Ayan. Ganyan. May ganyan na. And hindi na masyadong pangit na ang kanyang dito. So, ayun. So, kailangan na siyang palitan. So, ayan. And then, ito po ang aking bagong wallet na nabili. Hindi siya mahal. Ano lang siya, murang wallet lang siya. And then, wala lang. Gusto ko lang ang kanyang kulay. So, ito siya. O, diba? Oh, see? So, ayan. And then, yan, ito ang kanyang coin purse. So, ayan, para sa mga coins. And then, ito naman ang kanyang inside. Huwag na natin ipakita ang kanyang price. Basta mura lang siya. So, ayan. Ang kanyang inside, diba? Oh. But, very simple lang siya. I love the design. Very simple and classy. Diba? Classy. So, ayan. So, tingnan natin ang laman ng aking wallet. So, diba? Ayan. So, let's start with the cards. I mean, ID cards. So, ayan. Meron akong ayan. Yan ang aking card. O, diba? Di daw kailangan ipakita yung mga number. So, ayan. O, diba? Cards. And then, next. Ayan, ATM card. Ayan, meron tayong card. Ayan. Next, meron tayong another card. O, diba? And then, ang aking Pag-ibig ID. Napakapangit. Huwag nyo nang tingnan ang o, diba? Pag-ibig. Pag-ibig ID. Ito yung luma, and then ito yung bago nila. Kasi yung luma, wala yung ano ba? Yung ano bang tawag dito? Chips. Walang microchips. Kaya pinalitan ko yung old one ng may chips na ganyan. Kasi pwede to siyang gamitin pag mag-withdraw tayo ng pera. So, this one. So, pwede rin siyang gawing savings. So, ayan. And then, meron din akong mga ganito. Like, mag-receive or mag-send ng money. Ayan, from Cebuana. Ayan. Ang kate. Cebuana card. Ayan. And, ayan, ang ating Suki card. Ayan. Same, Suki card. Suki card from Cebuana. And from Palawan, Suki card.
And then, meron silang points. So, ang points nyo dito ay pwede nyo ipangbayad pag nagsisend kayo ng money. So, ayun. So, maganda siya pag meron kayong ganito. Kasi yung points is nako-convert siya into cash. Especially if you like to send money. So, pwede nyo makuha ang kanyang points as pambayad. Ayan. And then, Cebuana Suki card also. But this one, meron na siyang chip. And pwede rin siyang gawing savings. Ayan, savings. And pag ayan, pwede yung lagyan ng pera or may mag-send sa inyo ng pera, pwede dito kasi meron na siyang chips na ganyan. Ayan, microchip. Ayan. And then, ang aking ID. Ayan, sa aking pinagtratrabahuan yan. So, shout out SMEAG. Yahoo! SMEAG Global Education. Shout out everything. Ayan. And then, pera. And then next is another sets of ID. So, ayan. Hirapan ako sa kalisod. Kasi wala akong table dito ba. So, meron akong, ayan, voter's ID. Ito pala. Voter's ID. So, ayan, ang aking voter's ID. So, wag nyo nang tingnan ang details ng aking ID. So, ayan, voter's ID. And then, meron din ako PIN. Yeah, PIN ID or PIN card na very important. Very important, guys. So, takpan natin ang important details. So, ayan. Ang pangit na aking PIN ID. Ayan. And then, meron din tayong mga ano-ano lang, mga insurance card na ganyan. Diba? Premium member sa MaxiCare. Ayan. MaxiCare is a insurance company. So, ayan. So, nakuha ko siya sa aming school. Ganyan. And then, actually, dalawa. Meron akong dalawang ganyan. And then, Shoppers Smart Shopper ID. So, ayan. So, ganun rin siya. Parang ano siya, Suki card. Suki card siya na pwede nyo siyang gamitin as points. And then, yung points niya is pwede nyo i-convert into money or if you want to buy something. So, ang points niya is pwede nyo gamitin. So, Smart Shoppers. Sa ano ito? Sa Gaisano. Gaisano brand. So, any branch of Gaisano brand. So, ayan, shoppers. Smart Shopper. And then, of course, gold member. SNR. So, ayan, SNR gold member ID. Ayan. Hindi na ako nakabalik. Since nag-lockdown. Hindi na makapunta ng SNR kasi medyo malayo. So, andun talaga siya sa city. And then, meron akong SM Advantage card. So, ayan, Advantage card. Pero, parang ano na to siya. Expire na siya. 2000. Hindi pa pala. Kasi, valid through April 2022. So, hindi pa siya expired. So, SM Advantage card. So, parang Suki card na rin siya. Ganun. Ayan, Suki card. Ayan. And then, ating land bank na ATM. Ayan. Walang laman. And then, ang ating Watson Suki card. Meron din ako niyan. Diba? Watson. And, sa my bus. Parang ano siya, pwede siyang gawing pamasahe sa my bus. Meron kasi kaming my bus dito sa Cebu na papuntang SM City Seaside. Ayan. Kasi walang jeepneys na dumadaan ron. Unless kung meron kayong sasakyan or gusto nyo mag-taxi. Pero merong ano doon, merong kaming my bus. And then, pwede ito siyang pambayad. I-ano nyo lang, mag-cash in lang kayo and then, pwede nyo ito siyang pambayad. And then, mga papel-papel. Ano ba? Sa ating mga papel-papel. Yan, mga OR. Meron tayong mga important OR. And then, mga padala, OR, LBC. And then, ang ating mga resibo. And then, a loyalty card from, ano ba to? From
a little tea. Ayan. If makumpleto ko daw itong 10, meron akong free na umbrella. And then another resibo, o diba? Another resibo. And then the quarantine pass. Andito pa rin ang aking quarantine pass. So ayan, naitago ko pa siya. Ang aking quarantine pass. So ayan. Nandyan pa rin siya. And then mga resibo. And then paper. And then in this side naman, meron tayong mga pictures. Ayan. And another picture. And my PhilHealth ID. So, ayan ang aking PhilHealth ID. Napaluma na namin yung PhilHealth ID. And then, of course, my driver's license. Ayan, my driver's license. And then, wala akong coin. Meron pa pala akong coins. So, ayan. O, diba? Meron akong mga coins. Konting coins. So, ayan. O, diba? Konting coins. And then, cash. Ayan. Meron pala akong, palagi ko itong inilalagay sa aking wallet. Meron akong mga collection ng mga paper money na na-vlog ko na yon. So, andun siya sa kabilang wallet. Nilagay ko doon lahat ng aking collection ng mga paper money bill na galing sa ibang bansa. Pero ito siya, andito talaga ito sa aking main wallet siya. And then, meron tayong ganyan, cash. And wala na siyang laman. So, yun lang po. Dito. Ay, meron pa pala. Ayan, meron pa pala dito na katago. Meron akong tinatago na mga dollar money. Ayan. Yung iba andun sa aking isang wallet, yung mga collection ko ng paper money from other countries. So, ito siya nandito siya. Nilagay ko siya dito. Ayan. So, meron palang naiwan. Kasi magaganda kaya ko siya nilagay dito kasi gusto ko ang kanilang mga kulay. Ayan. So, yun lang. Wala na siyang laman. O, diba? Sirang-sira na. Kailangan na talaga siyang, napakadumi pa. Napakadumi pa. O, diba? Wala nang laman yan. So, kailangan na natin siyang i-rest. Ayan, ang aking wallet. Ayan. Yung, diba? Meron natin yung bag. So, ayan lang po ang laman ng aking wallet. And thank you so much everyone for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please click the notification bell for more updates. And don't forget to like, share, comment, subscribe. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. Hanggang sa muli. Bye!